Nagbabalik po na naman ako si Kelly Chu sa isa na namang mukbang. Kung hindi pa halata, friends, ko anong mukbang natin ngayon, yun ay pizza galing sa Greenwich. At dahil ayoko nang lumabas pa para makuha ang pizza ko, nagpa-deliver na lang ako, friends, na napakadali at napakasimple. Meron akong tatlong options. Isa doon, pwede akong mag-dial lang sa telepono ng 55. At ayun, nakausap ko sa akin. Sabi ko na lang ang gusto ko. Tapos makakuha ka yung mukbang ko. Tapos kakainin ko na natin. Pangalawang option naman, pwede akong pumunta na lang sa website nila na greenwichdelivery.com at meron sila dong new order tracking feature kung saan makikita mo kung parating na ba yung pizza mo, hindi mo kailangan mag-abang dyan sa gate, hindi mo kailangan ilabas yung tenga mo dyan at hintayin yung doorbell na mag-ring. Makikita mo na lang sa screen mo na parating na ang pizza mo. Wow! Kung meron naman kayong app na food panda, pwede din. Pwede rin gamitin ang phone, pati laptop. At i-order niya na ang Greenwich pizza niya doon, friends. So ngayon, hinihintay ko na lang ang Greenwich pizza kong pinadeliver at onting patience na lang at magkakatotoo tong pizza natin dito. 12 seconds later. Dito na, friends! Hindi na siya papel! Totoo na siya! Teka, set up muna ako, friends. Ang ating pizza mukbang. So ito ang in-order ko sa Greenwich, friends. Sa 499 pesos mo, makakakuha ka na ng 6 slices ng meaty overload, 6 slices ng Hawaiian overload, at 6 slices ng ham and cheese. Wala naman na ako iba pang hinihintay, friends, kaya simulan na natin. First time kong tikman tong meaty overload. Ito muna. Pati buhok ko nakikitikim. Ito namang Hawaiian overload nila. At ang favorite ko sa Greenwich simula nung bata pa ako. Tayo natin silang kainin ng sabay. Lagyan natin ng hot sauce. Tamang hanghang lang, ma-enjoy mo pa rin yung pizza mo. Kalat ko na ata.
Balik tayo sa favorite ko. Kung hindi niya pa natatry yung ham and cheese nila, friends, kailangan talaga. Favorite ko pala ito. Masarap din sa Greenwich, friends, yung lasagna nila eh. Kung di mo na-try yun, i-try nyo din. Masarap din lasagna nila. Sunod, gusto ko i-challenge yung sarili ko kung kaya kong mag one bite ng isang buong pizza. Kaya, tignan natin. Ready, set. Okay yun ah. Balik tayo dito sa meaty overload. Ito rin gusto ko sa Greenwich eh, kasi parang hindi nila tinitipid yung toppings. Overload. Hindi ko makapili kung ano sunod. Balik tayo sa favorite ko. Siyempre, hindi to magiging Kelly Choose channel kung walang peanut butter. Kaya, try natin, friends, pag merong peanut butter. Tama pa itong ginagawa ko. Naglasa siyang dessert. Hindi ko marirecommend yun, friends. Balik tayo sa Hawaiian. Hindi ko naiintindihan yung mga taong ayaw ng pineapple sa pizza nila. Okay naman eh. Para kasi pag nakagat mo na yung pinya, sumasabog yung juice nung pinya, kaya may pa-drinks, di ba? Biglang tamis. Pero okay naman ah. Ang bilis naman maubos. Sarap. Bale, itong overloaded trio, friends, isa lang sa delivery promos ng Greenwich. Meron pa silang pang barkada, pang pamilya, pang mukbang, mag-isa. Kaya tignan nyo na yung website nila kasi ang dami pang pwedeng pagpilian. At pumunta na kayo sa restaurant nila kasi masarap din mag-dine in doon. Ano pang meron dito sa amin cheese nila at sobrang sarap. Kasi crust nila masarap.
friends, kung nakita nyo, isang slice na lang para sa 3 flavor. Ganito rin ba kayo pag kumakain sa labas ng pizza kasama yung barkado o pamilya nyo? Yung may matitira na lang na isang slice. Yung nagkakahiyaan pa parang, sige, kunin mo na. Sa'yo na. Okay lang ako. Sige, go. Ikaw na. Sa'yo na. Pero sa loob-looban mo, talagang, saka na lang, please. Pilitin mo ako. Kaya masaya ako ngayon, friends, kasi wala akong kaagaw. Na-share ko sa inyo, friends. Kagat. Last Hawaiian overload. Sarap. Last but not the least, ang aking paboritong ham and cheese. Bye-bye. Last bite. Bye-bye. Sana mag-enjoy ka sa tiyan ko kasi na-enjoy kita kainin. So, ayun na po lahat, friends. Naubos ko na po ang 18 slices ng Greenwich pizza nila na napaka-sarap. Kaya kung nag-crave na kayo ngayon, i-dial nyo na ang 55555. O pumunta na kayo sa greenwichdelivery.com at kunin nyo na ang overloaded trio nyo. So, thank you, friends, for watching. Sana nag-enjoy po kayo. Kung oo, pindutin nyo na po yung like. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, pindutin nyo na rin po yung subscribe. Yun lang po. Thank you, friends. Have a nice day. Thank you din, Greenwich. Napakasarap ng pizza nyo. Thank you po talaga. At friends, mag-order na kayo kasi hindi ito pinapalipas. Bye!